May nagrereklamo dito kasi kanina mga kakwela na wala daw mga safety ang mga trabahador. Ito na yung ito na yung ano natin, safety officer. What is all about here? I came here to conduct investigation. Parang ano to parang si Machete. Parang Super Mario. No Tagalog, no Tagalog. No Tagalog. We speak in English. foreign. Are you one of the foreign debris? Yes. Yes, you are the foreign debris. What's your problem, sir? What's your problem? I came to the main office. Yeah. And ayun po mga kakwela, pumiyok pa. Nagbibinata. Yan at ano na kami dito? Day 1 sa paggawa ng aking mansion. Oh, mansion. And with Logie Boy and Berto the Great. And Tito Region, the electrician. Yung si Spector, walang safety. Yan. Ang units, pero nakapaghalo na kami. Oh, di ba? Kaya may ano na to, may mga sintada na to. Kaya sila Nathan nata pupunta ngayon, paghaluin ko si Ate Del. Sana makapunta sila. Hapon nandito so umuulan kaya hindi kami nakapaggawa. Ang galing ko na pala yun, no? Kaya ngayon, eto, start na. Day 1. You know. Thank you kay Mami pala. Ayan, Mami. Shoutout sa'yo, Mami. You know. Walang TV to lang. Seryoso si Buboy ah. Walang oras ko rin sino. Seryoso. Inaayos lang Naku ba? radio, inaayos. Yan na ho. Simula na ng San Felipe Compound. Si San Felipe. Yan sa mga nagtataka dyan kung sino nga ba si San Felipe. Abangan nyo na lang yung tunay na kwento. Kung sino ba si San Felipe. Saan sana napunta si San Felipe? May medical hospital, may clinic, may line-in. Nanay, nagbubunga. Nagagawa ng tubig pala doon. Oh. Doon sa labas, tubig. Nagagawa, baka di tayo mawalan ng tubig. Hindi, nag-aabiso na ba Kasi pa naman yung pagwala ng tubig, pinroblema. Yun, no? May halo na. Medyo tirik lang yung araw. Majunets. Diyan ang engineer. Yan na. May nagrereklamo dito kasi kanina mga kakwela na wala daw mga safety ang mga trabahador. Hintayin natin siya. Yung ating safety. Mga 2 weeks may ano na to. May mga 1 week may biga na to. The biga. Sino? Ba? Ito na yung ito na yung ano natin, safety officer. What is all about here? Tito Robert ito. I came here to conduct investigation. Parang ano to parang si Machete. Parang Super Mario. No Tagalog, no Tagalog. No Tagalog. We speak in English. foreign. Are you one of the foreign debris? Yes. Yes, you are the foreign debris. What's your problem, sir? What's your problem? I came to the main office. Yeah, and then Some further investigation regarding the building permit. building permit. Ay, sis, Document. The building permit. Yeah, come here, sir. Come here. Can I claim inside the rock? Yes. Oh, yeah! Inglesero pa. Inglesero yung ano natin ah. Hello. Natapat nga naman. Good morning, everyone. Good afternoon, brother. Wow. Inglesero yung safety officer.
What the problem, sir, of the worker? Well, I would like to ask if there's any kind of proper training for both of them. Anyway, you are Jay Guevara TV, right? Yes. Yes. I know you. You're I know you. famous vlogger. You know you, I know me. what the problem, sir? Please speak the problem. Let me see your documents before anything else. No, I have no documents because the San Felipe compound is San Felipe building is I don't know, fake. The Saint Felipe, you mean? Okay. Okay. Let me check this. Wow. Kine-check po yung ano. Para saan yan, sir? It's my business. It's not Ayun, your business. Yes. You know. Yes. Ano ba ito? Yung naninito, naka-boxer, butas pa eh. yung safety first natin eh. Sir, your attire is a very, very gas. Yung attire is like a sexy dancer. Okay, continue your work. I mean, Sir, baka kulang yung yung mga araw nila. Baka ano oras ba pumasok tong mga to? actually, I'm late. I'm late. Ba't ikaw pa yung na-late? Ikaw yung timekeeper. Ikaw pa yung na-late? Ba't ganon? Because of the climate change. because the gravity of the earth Because of the gravity of the earth is very... not comfortable. So, anyway, this is very good siya. Magkano kaya pinapasahod dito? Ba't late tong safety nyo? So, O si nanay wala nang masabi. I live with the proper environment. Yan. Yes, sir. From now on, this is just the beginning. Naglo-loading na naman yung cellphone ko, nakakainis. I go home now. So yun ganun kalupit dito sa San Felipe compound, may sarili kaming safety. Kaso nga lang, late. Kasi sino pa yung safety or timekeeper? So pa yung late no? Tapos ni helmet, wala, naka-boxer pang butas. Ay. Soon yun, soon to be vlogger din yan si Dongsky. No? Pwede, Dongsky TV, wow. Ano? Nainita na si Logi Boy. Naku, patay tayo. Nainita si Logi Boy. Hi. Dito yung mga kamarites natin, Ayan, shoutout mga kamarites. Ayan, mga kamarites natin. Ayun si Donya, Si Donya Mirna, Nainitan Donya na. ngayon, nagpapaypay lang Nakatukay yung kahapon kay Ate Del. Nakatukay kaya ayan, tingnan mo, Donya ngayon, Oh. Donya! Nakatukay, kaya Donya ngayon, Tuwa ba? Sa forma, Donya. Pagdating sa Hong Kong ba? Ano ba yung matanda nun? Nanay, ano mo si San Felipe? Si San Felipe po, best friend ni Nanay yun, San Felipe. Nanay, tungtong. Natugtog ako silang sitsiwit eh. Buti na tayo. Badis. Ang galing no. Galing ni nanay 73 years old na yan Ate Del. Ate Del na naman Yung naging si nanay Start na ng asintada.
ni Foreman Logi Boy. Kasi pambansang uso. Yan po yung original na pambansang uso. Ako ano lang ako, barangay. Yan ang ano, yan ang pambansa talaga. Ako barangay lang. Yun oh. Sana dumating sila Ate Del pag hahaluin ko. Tsaka si Nathan. Si Nathan pag-aasintadahin ko. Ang bango naman nung niluluto na yun. Kanino yun? Ang bango-bango. Walang masyadong damihan tol. Baka bumagsak sila doon. Kahit hindi kagwapuhan niyang pinsan ko na yung mahal na mahal ko yan eh. Ang mamay bumalabag eh. Ang laki pa naman itong nasa dulo oh. Yung katawan niya no. Ang lapad eh. Yan natin sa video, binawasak na. Unti-unti na akong nawawala. Yun, no? Try yun, no? Oh, yun, pero kaway ka. Ang init dito para makakaway. Tira ulo, kaway daw, kaway. Kasi pambansang uso. Kaway naman dyan, pambansang uso. Yo! High pants. Visit. High pants daw, high pants. Yun, no? Mainats, mainat, mainats. Majunets, majunets. Si Berto sa Kalam. Ano masasabi mo at itim siya? Di kapal niyan siya. Ang kapal ng libag sa kilikili mo siya. Ayan pa original na pambansang uso. Bakit nyo ang pag-vlog ko? Wow! Sikat ang pambansang uso talaga. Ba? Original. Ba? But here I heard something. Engineer. Because of my very, very good. Nagdamit na si engineer ah. Engineer, ano masasabi mo dito sa mga trabador natin? Well, in that case, Yeah. I may suggest that they are good. I see the two skilled men. You Wow. have the Mason one and the Mason The handsome Yes, they worker. are the stone maker. Stone maker. Stone maker. Stone maker. How about the other one? What is he all about? In the middle, yes, in the center of the Roberto. portion of the Berto the Great. So, alam nyo na ako saan ako nagmana ng English ko. Alam nyo na ako saan ako nagmana ng English. Oy, seryoso si Logi Boy. Takit na lang mukha eh. Oo. Di mo na ma-reach. Hindi na ma-reach yung init. Di, maya wala na rito. Malilim na rito, di ba? Hala. Tara, Jun. Maya malilim na to rito, di ba? Oh, maya wala na to eh. Kung... Break time muna daw, break time. Ha? Ano oras na ba? Break time. Pasado alas 12 na. Alaw na na? Ba't pa tayo nag-ano? Nalimag tayo. Alam na ba? Alaw na pala. Oy, kain na tayo. Kain na tayo. Ano nito, may illegal gambling ako nito. Hindi ko kayo pinapakain sa tamang oras. Tara na. May illegal gambling tayo nito. Hindi po tayo kumakain sa tamang oras. Yari ako niyan. Wala pang certificate tong San Felipe compound. Yun o. Konti na lang. Logi Boy. Ano na, GC, pakyaw mo yun hanggang hapon na. Wala pa rin. Guguho na yung pinapatungan mo kasi ano, unti-unti nang nagkakamuka. Si timekeeper. Ano boss, ano masasabi mo sa trabaho ng mga tauhan natin? Malulungi kumpanya sa inyo eh. Ha? Hindi naman di ba kontrata ba yan? Oo, tagal no? Ano yung merienda? Mama, yung merienda daw. Yung merienda. Isama niyo ako sa merienda. Ang tagal naman daw nung kape. Nagagalit na yung timekeeper namin, no? Nagising ako dahil pungatan. Pagtigo, las na pala oh. Kaya yung merienda. Ha? Oo. Sandali yan kung pumingi sa tao tapos umalis na.
O yun pa, o isa pa. Meron pa doon. Ano yan, inspector? Ito ano yan? Demolition. Yun, no? Sinisira na ang bahay, unti-unti nang nawawala. Konti na lang. May biga na bukas. Okay na. Si JC nagre-request eh. Na? Burger daw eh. Ba, burger? Paparinig ka, ha? Burger? Tanggalin mo bukas yan. Papalitan ko na yan. Burger pa gusto eh. Tanggalin na yan bukas. Ano? Ano pala makapasok? Oh, naninira eh, no? Para makapasok pala siya. Mabagal, no? To, mabagal. Si JC. Why mo yung panukat ko? Titignan ko yung volumetric kung tama yan yung gagawa sa maghapon eh. Ito, mabagal, no? Mabagal. Ano niya yan eh? Nagre-request ko burger pa. Burger pa daw. Gusto pa burger yung ano. Sige, pagbibigyan ka na. Angel's Burger daw. Ito tayo. Elaji, naninira eh, no? Para makapasok. Bukas ako na papansin dyan. Sideline ko yan ha. Oo. Ilang inspector engineer. Oh. Grabe pala tong bahay ko na to. Inspector ako na hindi ko na alam, ah. Kumpleto eh. Isang ganun ko lang to. Oh. Delikado talaga to. Nagalit, sabi niya, burger na lang, di nyo pa maibigay. Burger na lang eh. Burger, yun o. Oo. Gutom na yung ano bareta. Yun, no? Nagkakamuka ng aming bahay ni Oslik. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Talagang sulit, ano man ang iyong problema, kapag siya ang napanood ay talagang iyak tawa. Marami nang natulungan, marami pang tutulungan. Iba kanyang dating, sakit sa tiyan, lahat ng kalokohan. Alam mo na, kapag siya na nagpatawa, kapag siya na nagbibigay ng saya, talagang kakaiba. Mawawala ang iyong pagod, hindi ka na mapapakamot. Mapapalitan ng ngiti ang mukha mong nakasimangot. At sa pagtulong talagang maaasahan, kahit ikaw ay nasan, ay di ka hahayaan. Ganyan si Jay Guevara, di ka pababayaan. Paiiyakin, pasasayahin at lagi kang tatawa. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Pagtulong sa kapwa ang laging hangarin at layunin niya. Hindi magbabago at di magsasawa. Pagtulong sa pamilya at matatanda, laging masaya at laging maligaya. Harutan at tawanan, kalimutan ang problema. Alam mo na, wala nang iba. Jay Guevara ang magpapasaya. Kahit anumang pagsubok ang dumating, laging magniningning. Basta sa kapwa laging mabuti ang gagawin. Mga pangarap natin lahat yan tutuparin. Kahit malayo sa pagtulong lahat gagawin. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo.
Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagbasaya. Araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Ayan mga kakuwela, oh. Dungis natin, oh. Yan, matititimpla ako ng kape ng mga gumagawa. Merienda na pala. Hindi lumabas si Tito Dingdong. Hindi na malalaman na alas 3 na pala. Kaya pala medyo nangihina na kami. Nagugutom na kami. Ay, bakit lang may? Ba't lungkot ikaw? Ha, ba't lungkot ng lime? Yan, konti na lang. Mga ilang oras pahinga na rin. You know? Unti-unti na pong nabubuo. Yan. Okay. Okay ra. Ika nga doon. Medyo masigip-sigip pa. Giniba na. Giniba mo na. Hagdanan mo yan. Mataas at siya to bintanan. Okay ra. So hanggang dito lang muna itong aming video. Yan. Bukas, ano nang gagawin natin? Bukas, ano na? Magbabakal na ng poste. Anilyo. Yun, no? Bilis, no? Yan, hanggang dito na lang muna itong video natin. Ito yung day 1 ng paggawa ng aking mansion. Mansion. Yan, thank you ulit kay Mami yan. Thank you po talaga. Naway pabayin pa ang inyong buhay ni Lord, at marami pa kayong matulungan ng mga katulad ko rin na kapos. So ano, kasi kapos ako. Mukha lang ako hindi kapos, pero kapos po talaga ako. Like ko kasi hindi halatang naghihirap eh. Kapos kami sa pera pero sagana kami sa pagkain. Ganun kapag hindi ka makasalanan na tao eh. Wow. Yan, maraming salamat. Don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel. Pakipindot na lang din yung bell button para lagi kayo update sa aking mga video. Yan. Maraming salamat. Ingat and God bless. Bye-bye. Bye-bye. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kapwa.